So mo nila yung gamit nga pambot mga katoto or speedboat or rescue boat. This video na ako dito sa San Miguel no, sa balay sa mga kauban. So katong last year ba February po to tong pagbaha-baha gid sa San Miguel. So nindot kailangan service diri mo to ilang gamit nga speedboat para mag-rescue sa mga nabahaan. So mo nila yung gamit nga pambot mga katoto or speedboat or rescue boat. Dara yun. Mo nila yung gamit ng rescue boat yung katoto. Ang ipansakay ani ilangga o butiti. No, ang ilang kapitan mo katoto din. Papa, umalis ako be. Asa ba to? Basta ako nilang ko. Ani ka ba to? Basta ako nilang ko. Unsan mataan ni gaday dali naman. Magud sa maga. Ako nilang ko. Asa ni ka? Nonsen. Basta ako ba? Ani ka madto? Magud sa maga diri. Uy, Pwede kong malibang be. ay gabuang ni mo. Tani. Ala ka, taga Mindanao daw kay Rodog Africa. Na sila dito kay Rodog taga Europe. Ala ginoo ko na yung saging diya karon na magbaboy na mo dire. Sama ninyo na. Yung kamunggay diya kay tagsinggo dire kawaton ra. Wala ba ka nahuman dira? Wala po eh, duwe pang muman ni. Tugaya pud mahuman ana oy. Ikaw na lang ka diri be. Ikaw diri. Yes mga katoto, so may buntaw sa entrance diya. So uso na kayo manihan. So kita pod sabay sa uso ta. Okay magmanihan ta diri no. Kung nakatuwad mo yung lugar sa puro country homes na siya no. Ayan, so diri natin iutang mga katoto. Sa mga kita lang, ayan. So 200 lang sa kayo budget. Yan, so pabuton to kasi makuha rin yung mga katoto. Ano? Hala, Yes mga katoto, so may buntaw. Si Yuki katulis mo niyo? So uso na kayo. Nagmanihan na. Nagmanihan si Yuki. Okay, Uy, magmanihan ta diri no. katod ko yung lugar. Uy, katod ko yung lugar. Tuwa na ko na, tuwa na ko. Kanigito na lugar, oh. Kanigito na lugar. Kanigito ba? Mo gini diri da pita, oh. Oh. Uy, mao gini, oh. Uy, di ara. Nandiyan ka na, boss? Uy, Yuki! Oh, Nagmanihan, maday ka na. Kita na ako, ah. kita mo? Oh, Tistingin ako. Oh, tistingin ko kay puli ka ng ulo ni mga kamang Diyos na mga pagal. Ang content sa so ka. Are you in position? Yes, boss. Yung babaeng nakapula. Siya ang nag-iisa kong anak. Protektahan mo siya sa lahat ng panahon. Understood? Hello? Hello? Sir, labi kay mangga ano? Kuya. Yan ako pang taba. Ug mangga ko sa klase ng mangga. Ikaw itong mangga nga balibuong halos ko'y makaon. Naman. Tungkol sa kabagnot mo, wala makaon.